just got home and gabi magsisimula ang ating vlog ngayon dahil maraming ganap since kahapon. And now we're going to pack for Korea once again, ladies and gentlemen. Dami siyang dadali. Isisiksik ko na yung sarili ko sa Binubudol ko sila, Rai, dito sa maleta ko. Kasi I was torn between Rimowa or this, pero hindi kasi ako fan ng hard case luggage, yung basically pag matigas silang lahat. So I have the Briggs & Riley Expander. Just to quickly show you kung bakit gusto ko yung Briggs & Riley. Number 1, meron silang double wheels per section. So bale 8 wheels siya. Sa loob niya maganda rin yung color. It's great. Very clean, very minimal. Once na malagay nyo na yung gamit nyo dito, and let's say medyo napuno siya, pwede nyo siyang i-expand. Kaya siya expander. Kasi pwede nyo siyang ma-expand na ganyan, and sobrang life-saving itong feature na to for me because sobrang laki ng madadagdag niya sa space. Ang gagawin nyo is, ipupush nyo lang to para mas compact siya. One of my favorite features is this one. So, lahat ng expander, merong tinatawag na ganito or yung hook or loop or something. Pero bakit siya sobrang friendly? Let's say, for example, oh my gosh, hindi ko na madadala sila. Ang dami ko ng gamit. Paano yun? Hindi ko na mahawakan ng kamay ko. All you have to do is hook this, unlock this, adjust this, para magkadikit sila dahil nga wala akong kamay na extra. Pwede ko silang pagdikitin ng ganyan. And kapag nasa airport ako, voila! I am carrying 2 bags in 1. The price is not bad. I think I got, ilalagay ko na lang guys yung prices nila. Ang main selling point na sa akin over Rimowa is their lifetime warranty. So basically, pag may nasira kang parts, pwede nyo siyang ipagawa sa service centers ng Briggs & Riley. Wala pa naman nasisira ever since I got it, which is good. Super sturdy bag. And yun, pag may mga nadudumihan, then pwede nyo lang siyang labhan. But yeah. My best friends, my travel best friends. You've been nice. You've been nice. Be with me for the rest of my life, please. So, kakatapos lang ng swab. Unang-una sa lahat, masakit ang tusok ha. Parang embassy ng, alam mo yun, yung kinakabahan ka. Tapos, pag natapat ka sa masungit, ewan ko kung lahat sila, ganun. Pero sabi ni Hazel, nag-warn na nga siya sa akin na medyo ma-harsh yung tusok nila. Which is true. Sobrang borlog ko, guys. Sorry ko medyo, as in, almost the whole flight papunta dito, tulog ako sa eroplano since sobrang exhausted, sobrang bagsak ko. Oh my gosh, look at this. Not bad. Tastes artificial, pero not bad. Quick news. Nagbabaha dito sa banyo. Medyo hindi ko medyo uncomfortable yung paglawa nung kasi pakita ko sa inyo kung bakit naglalawa. Ito guys yung restroom. So makikita nyo, walang elevation, walang divider yung shower area. Bitin pa yung kortina. Ito yung shower area.
doon, dito, sa buo. So, umabot dito yung tubig hanggang doon. So, biglaang nag-request ako ng room change na sana may bathtub na lang para salo yung tubig. So, yung nagagawin natin ngayon, mag-impake ako and lilipat ng room tonight kasi para tuloy-tuloy na lang. Isang paguran na lang talaga para makatulog na ako ng mahimbing. So much better. The fact na meron siyang bathtub, okay na ako doon. Hindi na siya lalawa. Tapos, double bed and single bed. Alam ko yung nawala. Nawala lang yung work desk. Pero ayan, may maliit dito. Pero hindi siya work desk. 진짜 못할 것 같으면 절대 못하게 했을 거고. Mas happy na ako sa room ko. Makakatulog na ako ng mahimbing. So, yan ang aking, ano ba tawag dyan? Hindi vertical. Horizontal closet. Nandyan lahat ng mga mabilisang dapat na kukuha ko. Then, we have your TV. Dito yung magiging bed ko. Tapos, ayan. May window tayo which is, yay! At least may natural sunlight. Maganda yung windows nila kasi. Floor to ceiling. And then, kitchenette. Kitchenette. Pangkulo lang naman ng tubig. Yung ating malaking closet na talagang, di ba, nag-nesting na ako, binahayan ko na. Hintayin ko lang yung result ng test. And, we'll see. Hindi talaga ako gumawa ng anything itinerary whatsoever. Hindi ako nag-plan para hindi ma-jinx. Hindi rin alam ng friends ko na nandito ako. Like, Korean friends ko. Kasi gusto ko munang ma-clear. And hopefully tomorrow okay na. So, we can explore. Good morning, guys. This is day 1 and I'm just so happy kasi I'm finally cleared. Kaninang 12:30 pala na-send yung result but I fell asleep before reading the result. So I woke up around 5 in the morning. Madilim pa. And when I checked the email nga, yun nga, negative. So, I will prepare you for cocktail. The main spirit, the playa, from the Thailand dynasty, the very high quality playa. And second one, my hidden card, homemade the cranberry puree. talk. Good. Bespoke for you. Okay, names. Contawi. I'm closing the bar with Q. Okay. Wow. Smells nice. Continue. Let's do another. Let's do another. This is my first day in Seoul. And I have a job.
video by yourself? Mm-hmm. Oh. Yeah, of course. Yeah. I love editing my videos. It's my... One video is how long minute and how long edit? It depends. Sometimes a day, 2 days, 3 days. Oh, whole day? Yeah.